na. Sige, Antonio Simbahon Jr. Pila edad? 21. Mamatay? Wait, pila? Secret. Kaya ikaw na 21? 21 lagi. 21 ano, singanin lang nga? Oh, Kabalo ko sa ikaw yung pagkamay, dili kuhan. Dili ka ng sirilak. saman. Kalburo. Uy, kabalo lagi ka. Ano Ano? mo? Parang kang sa akin, napayok. Ara, Sige. sige. Pagsalita. Pinodyo na edad ko. O sige, to be honest, I'm 25 years old. Masunog yung balay. Mula pa lang. Mamatay mo uyab. 30! Hindi mo rin kayo uyam. Ha? Ano kayo uyam? Nagbulag na eh. Pagkaman akong bayad sa'yo, bulagan na Sige, anong natapos? To be honest, ladies and gentlemen, ako po'y nag-aaral sa Social School sa Davao City. Anong school? Ateneo de Davao University. Taking off. Bachelor of Science in Mass Communication. Major? Broadcasting. Minor? Vulcanizing. Ayaw, bagay man! Bakit? Bagay man sa vulcanizing. Bakit ka? Oh, nahiwi ang tambunso. Uy, di na, uy, bakang jud siya. Oh, Tangkot siya. Ay po, straight. Ang gano'n na kagwapa kay mas straight ang tiin. Awa. Mas straight. Ikaw ang waray. Ikaw daw. O, na-meeting sa Forbes, pati sa ako. straight mo Straight, tiin. straight ka. I-close! Kapuya din trabaho. Oy! I-close! Close ka na! Hoy, social! Ano ba? Ladies and gentlemen, you are now entering one of the 7 wonders of the world, Palawan Underground River. Tira ang waknit. Uy, dili, oy. Ito ko maka-okray naman to. Uy, dili, oy, ang favorite subject ani math. Bakit? Tanawang tiil, oh. Close and open parentheses. Aray! Pagpati ko lang, lahi na. Naman. Lesser than, greater than. Ay, kasi ganito yung ano pa ako, kasi ano, malaki yung... Dili mo, dili. Ay, ganun na kayo anak. Padayon na, padayon. Sige, padayon na. Di ba dati na tayo, bukol? Ano ang kasabihan? Ay, ano natapos? Kasi nahuman. Natapos? Tineo ni Davao. Oh, Bachelor of Science in Super Science. O, sige. Sabihan. Naniniwala po ako sa kasabihan Ano? na ang pamilyang daghang anak, ang amahan, birthday ka manyak. Thank you. Usahay yung inahan maniyak. Sige, stage name. Hi, I'm Tinkerbell. Tinkerbell. Lawas. Hi, I'm Johnny Bravo. Mas bagay ka si Barney. Nga naman. Payot magod si Barney. Wala pa hindi bakla si Barney. Lalaki si Barney, oy. Payot si Barney. Lalaki, laki. Nasa yung kanta. Ano saman? I love you, you love me. Let's go out and eat Barney with a bang shot shot. Barney's on the floor. No more baklang dinosaur. Ako alam mo padulong lagi. Sige, Barney, tinod na pangalan. Eduardo Katigong Jr. Actually, Kap, dili ko bayan Kap ha. Trabaho lang na mo ni Kap para makakwarta. Kaysa na manglong kambing balay, patay may tao, magbayot-bayot na lang. May nagyang mga asawa ka po si Jonah, nakagreen ng spaghetti. Ay, Ay, Jonah, ito. Jonathan, I love you. Lalaki yun. Sige, ilang taon? Sibanos, ladies and gentlemen, I'm 16 1 half years. Nakuha sa 16 mo eh. O, gilihian magkabir. Sige, anong natapos? Dati po ako nag-aaral sa Ateneo de Davao University, kaso mahal. So, lumipat po ako sa TESDA. Gapos, maganda kasi sa TESDA kasi ang daming test paper, araw-araw nagte-test. Sa klaseng test. Drug test. Sige, anong kasabihan? Naniniwala po ako sa isang kasabihan, walay relasyon niyo mong padayon, basta na ay mga babaeng igat o pigaon. Busa, amo silang panghipuson, para pag-abot sa panahon, kaming mga bayog ang naginuton. Thank you so much. Ako, eto na. Ladies and gentlemen, weighing 195 kilometers per hour. Sa kupas, proseso. Tanungin mo, proseso yung bakla. Screen name, Hi, I'm Wang Waray. totoong pangalan. Akong mama si Charito, akong papa si Roger, akong pangalan Charger. Pila edad? 19, Ha, 19? 22, Sa man eh? 25.
Kabalo kung pag-anak ni mo, wala gisisaryan yung mama ba? Yan sa man. Autopsy. 26. 26? Higher. Yung totoo talaga. 28. Kasi 28, maniwalaan na natin bakla, baka pumutok pa yung trans. Muda ko ang tiyag sa mon? Ha? Muda ko ang tiyan? 100 gusto mo? Oo, sige. Kung sa'yo na uman? I'm currently studying po at one of the famous school in Davao. Davao Memorial Park? Anong school? Ateneo din. Taking Ateneo off. din Davao University taking off vitamins and minerals. O, sa'yo kasabihan? Naniniwala po si Sam kasabihan. Ano? Ang pantukoy ay hindi tumutukoy sa tanang bayo na nabutagpan sa ilang mga tutoy, kundi ang pantukoy ay tumutukoy sa tanang lalaking nakaitong nagagmay tumoy. Ala, si Sir! Formula ko ng kanta. Formula yung kanta, meron kayo di palakpakan. Kami grabe yung sakit-sakit na mo. Wala ka mga dalo, kung kantang buha mo. Ikaw may dalo. Kapulang kayo ka. Nagsabot lang ng pulihan na eh. Kung pinapamukha yung style din, hindi ko ka malubong kanta. Because you're not a good singer. Because that's the reason why na. Excuse me, akong tingog kaya na ako magpag-goosebumps. Then prove it. Diyan? Sige ha, i-prove na ako. Ay, kanang manindog ng balahibo. Manindog yung balibo. Manaw. Manindog yung balibo. Tanaw, manindog. Gano'n. Manindog no? Gano'n man na. Naengkanto. Hindi ko pa mo kanta, dawan Sige, ako. ano na lang, ipakita na lang natin itong talent na itong matinguhod. Itong ginahimo na ito sa Facebook. Isa ka tanong chismosang silingan sa Facebook! Uban. Ano na lang? Sige, himuon na to live niya mag-chismosang silingan ta. Katong part 7 na ako mag-direct ha. Ikaw ising, Minda, nga ng character niya ha. Sige. Tapos, sulungon din mo si Minda, kaya kuha din mo kaldero. Dili pa din mo yung kaldero, kahit pista pa ni kauma. Ayaw sugot ka di madalakin sa kuing mama. Tapos, di trespassing po sila, patay. Lagi. Okay, bahala. Kautuwa na. Patay. Sige. Ladies and gentlemen, ang programang ito ay sa ating rated SPG, sus, Puriagaba, pagnubay ng magulang is dangerous to your health. And this portion is brought to you by Davao del Sur, Surigao del Sur, Zamboanga del Sur, Lanao del Sur, Agusan del Sur, Tag-awang bayot ng mga kaputi, Murag Dinosaur. O buhok, ikaw, uy. Sige nga, play na. Ladies and gentlemen, on stage, Chismosang Silingan, Facebook version, lights, camera, action. Ayo! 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 Hoy! Ano mga ipamakan ng tao, buko? Ay, abi kong portahan, lapad ng likod. So, problema ni mo. Ikaw ang may problema, kaya ako gihiram sa inyo ha. Ang kaldero na imong gihiram di ay, wak kanino giulay sa katuig nga lag, baga bakit niyo, nong! Pista pa og maog, gamit mo ng kaldero. Puakon! Ikaw ang may puakon, ikaw may nanghirap, ikaw may nasuko! Patay gutom lang dyan ka. Ating kay kuha sa kaldero para matagaan mong sudan. Patay gutom. Hala! Kung sa iuli na mo na, magaguguta dire! Sige, tisiig doon. Pahilat ka kasubuhan ka. Trespassing ka ha. Ano sa to? Trespassing. Kasi gamit yung language. Bisaya. Bisaya ang trespassing. Kana. Oh, isa man. Sigot ito. Iuli ni mo na! Kabarangay dahil mo nga ka! Sige, tisiig doon. Mapusinutik ang buwanga ka. Pusila wa kurado! Pa! Huwag ka ikaw, butalo! Pa! Huwag yapon! O, pa! Ayaw dira! Ano man? Bastos mo! Ingato lang. Ingato lang kasimple ha, pero as director gusto na akong light twist. Ang side twist? Dagat bisikita sila sir diri nga mga di kasabot o Bisaya. So, ano yung gagawin? Tagalog version. Ay nako sila yung mag-adjust. Dili! Gaga ka ha? Sige. Ladies and gentlemen, Chismosang Silingan, Tagalog version, lights, camera, action. Tao po! Minda! Hoy! Nandito ako! o bakit kayo nandito? Nandito ako! Bakit ka nga nandito? Nandito ako kasi kunin ko na yung kaldero na isang tuwi na, hindi pala sa ulo sabi! Isang taon! Ay, isang taon niya eh! Pista pang ulas o ginagamit pa yung kaldero mo. May naman pa mga ulam. Wala akong mag-ilan! Na! Oh, bakit? Oh, iuwi mo yan,
Patay gutom ka lang eh. Gusto mo kunin yung kaldero para mabigyan kayo ng ulam. Patay gutom! Ang kapal na mukha mo, ikaw mo mahirap, ikaw mo masakot! Sige, subukan mo lumapit. Subukan mo! Sige, subukan mo eh. O sige! Ba! Hindi ka nakaigo! Ba! Makalikay ako! Ba! Ah, wag dyan! Bakit? May kiliti ako dyan. Dagag mali. Di ba dagag mali? Gamay. Let's proceed to next. Kumagod, bubong kay ka. Dili ko mundang pag dili nyo matama tanan. Isa man. Ilonggo version. Kasi mga kaliwat Ilonggo dire. Sir. Di ba pag lalaki Ilonggo? Pag babae, Ilongga. Ilongga. Pati nga na, Kalunggo. O sige ha, Ilonggo version ha. Lights, camera, action. Ayo! Ayugid! Hinda ba'y hagbalak sa imo na? Aw, kay hindi ka gina, tikalong ka ginang. Sa uli mo na kaldero na din. Na. Tisido, ni papaakti ka sa mong ido. Ay, hindi ko nadok sa ido mo. O, Hindi sige. sa ido. Kabala ko sa ido sa mong ido. Sa gina. Aw. Ay, ilugo gani pa ta ido ah. O kabasos mo, hindi ka man nag-doorbell. O sige yung sa doorbell. Ding dong. Ah, tikalong ka gina. Sa uli mo na, uli na. Sige, tisido. Pusinunta ka. Ay, sige ko hadok sa pasulmoy. Bang bang. Ah, namit giniya. Bang bang. Ah, namit gini. Bang bang. Ah, ara na gini ang dugo. O, sige mo. Plok-plok kid. Okay. Okay, may mag-ilonggo yun. At dahil tapos na tayo sa local versions, let's proceed to international language. Anong gusto mo, baby? English. Mag-listen mo kinig Tagalog, English na. Hala, ayun pa na. Are you insulting my intellectual capacity? Okay, Lubina. Then, prove it. Chismosa Siligan, English version, lights, camera, action. Check. Buba ang mic, dear. Bitch, ang battery nga. Next language. Hina ang battery. Naguba ang mic wala. Buong na maguba ka sabay. Ha? Abi ka makayo ni sa intellectual capacity, asa man to? Sa elementary. Intellectual capacity, asa man di makabot. Wait. Okay. Bantay bitaw ha? Lulan Ilson. Sige ha, Chismosa Siligan, English version, lights, camera, action. Hey! Anybody home? Anybody home? Linda! Oh, come on! Please reply! Hey, what's the matter, man? Oh, I heard! Yeah! Why you here? Can you please return the Calderon? Calderon. Ha? Calderon? Usa ini sa Calderon? Calderon. Ikaw, Calderon. wala yung tama ito mabugo. Sige ay. For the information of everybody, ang English sa Calderon, dili Calderon, dili Calderin. Rice cooker. Rice cooker. Asa mo ka magbugo? Rice cooker. Oh, go. Can you please return the rice cooker? Because we're going to cook rice on the rice cooker. Can't you see? It's feast tomorrow and there's food in the rice cooker. Sumbagay mo? I don't care what are you talking about. All you have to do now is to return the Calderon or else we have a commotion here. You're just a dead hungry man. You just want to get the rice cooker to get food. Yeah. Why? O sila! Oh, Don't dare me and God. bro. So, Bah! ah, what the fuck? Bah! Oh, shit, man. Bah, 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 bah. Ah, OMG, oh my God. Bah, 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 bah. GRRRR. Saan na? Dagat mali. Sawadi ka. Saway ma. Kung sige na mindang. Sige na uwi na kadi mo. Suwari ka! Hamuloy! Chenlakun! Komong sini! Tawa di ha! Ah, kung sige na siya. Kung sige na siya. Uli na kadi mo. Siguro sa mama. Sayang na! Uli na kadi mo. Kung sige na. Koy! Kasi nay! Usa.
Sige ka pa, sige pangit ka. Sawari ka nga. Sige nga, sige nga. Sige, bakal ka. Bako ulo. Payas. National lang ka. Basta, Ay, usa. Kamlay. Wakay bo. Kamlay. Yapon. hindi lang, nagagmali. Hindi ko satisfied. Kung kay kambuang ka. Let's proceed to Japanese. Sunod. Liya pa ko nakag-micro. Mahilig mo kaon? Uy, nabi kayo sa kang kanina. Dagan ka ali 12 putahe plus nakajay ko ang biko. Sunod. Diyos nun. Diyos nun. Then in the Father, the Son, the Holy Spirit. Dali. Lalaki juga tinuod? Yes. Hindi kasi dito natin nalalaman. Kasi sa panahon ngayon, sa panahon ka ng 2019, maglisod na mag-identify kung saan lalaki o bayot. Kanamang may lalaki ng anak, pero bayot di ay, di rin natin may bawaan. Pag anak ko di mong bayot, ulikay. Pag atinod ng lalaki, di ulikay. Naawa. Ay! Ulikay. Ano? Ay, ulikay. Ay! Hala, lalaki siya? Ako dapat. Sige daw. Halito. Lalaki, today. Bayot! Bayot! Pisot! Bayot! Pisot! Bayot! Pisot! Ano ba talaga? Di ba nalulit? O, sige na, ikaw na labinan. Ako pa. Ako. Ang totoong lalaki, nagpapaawa. Litsoon. Anong pangalan? Mark. Dahil sa ka, Mark. Taga saan ka, Mark? Manila. Saan sa Manila? Quezon City. Oh my God! I'm from Quezon City also. Near 7-Eleven. Likodan, nakamuhan na siya. My girlfriend? Wala. Muna, gwapo na yung anak ka lalaki. Ano man? Ang Junjun anak, warang nido. Nido? Ano man? Siksik, pero solid. Gusto ko yun. If ever makikita ka, kung maghahanap ka ng girlfriend ngayong gabi, taga dito, anong katangian ng babaeng gusto mo? 3 katangian. Una, ano ba? Kumain ka na? Kinakabahan ka? Gusto mo, dibdiban ka? Pangalawa, mabait ulit. Katambok sa ito. Katulong. Mabait. Okay, Mark. May ex-girlfriend ka na dati? Pero, taga saan daw? Manila? Oo, Manila. Nag-aaral ka pa ngayon? Stop na. Why are you stopping? Atsa? Ay, pag internet, kung bugo ka, why you stop? Nag-iipon. Nag-iipon para sa negosyo. Sa school na? Sa school. Gusto. Magkano na bang naipon mo? Dagdagan ko. 150 pa daw. 150? Sige, mag-ipon ka pa. Sige, dali lang sakit. Dagan pa siya ipon mo. Dali, nagagol. Kumanak kayo, malang interview. Pilay, hay? 4-2. Sinong parinti si Dagol, si Mahan, anak? Masa'y pangalan? Jennifer! Ida-ida. 22! Ay, kuya? Wala! Virgin pa? Di na, oy! Sige, yung totoong pangalan. Mike Sabergo. Mike, ilang taon? 26. 26. Ako, to be honest, ako 25 pa po. Ka 26, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 19, 20, 19, 18, 16, 17, 18, 11, 12, 13, 14, 10. Gamay kayo katena. Gamay ka. Oh, what are your courses? What are your course? You taking, masa ikuha?
PTTE. Ha? PTTE. Tipiti-piti. Ah, PTTE. Oh, anong vitamins ko? Isa na lang. Tiki-tiki. Ano yun, ano yun? Bachelor of Science, Technical Teachers Education. Sige, libog mo po kayo na kaminawan ko. Na, Pito sa grade, what's your grade? What's your grade? Third year college. Oh my God! Dapit na! Nag-iyak? Ano man, gamay? Si Gamay. O kasing-kasing? Ah. Anong kayo-iyak? Masa yung ipakita niya ay lalaki po? Sige. So, patuloy na kasi mo dali lang na ayun na. Ito ang tinatawag nating touch relay. Kasama niya siya dapit. Ito siya sa akin. Halika dito. Ano pangalan Ako mo? sa mga tiyan, isa Mark. Mark ka rin? Mike din. Si Mark, si Mike, si Malburo.